Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kabikulana. Yan, welcome back na naman sa ating munting channel. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, huwag kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang ating subscribe button dyan. Ay, notification bell para updated kayo sa ating mga ina-upload araw-araw. Ngayon, nandito tayo sa Kamay ni Jesus dito sa Lucban, Quezon Province. Ayan, nakarating na tayo dito. Layo-layo na ng ating narating. Ayan, galing kami ng Taytay Falls sa Mahayhay, Laguna. Ngayon, nandito na, tumuloy kami dito sa may Kamay ni Jesus daw ito. Ayan. Napakaganda rin ng lugar. Ayan, punta tayo doon sa pinakaitaas na yun. Doon sa may Kamay ni Jesus. Let's go! Mag-start na tayo na umakyat ng pakyat doon sa taas. Ayun, sa may Kamay ni Jesus, ayun sa taas. Ayun o. Hindi ko alam kung ilang step yun bago natin marating si Jesus sa napakala taas na lugar. Ayan. Ayun si Lexus TV. Tara, punta muna tayo kay Papa Jesus doon sa pinakang taas. Napakaganda ng lugar dito, guys. Ayan. Ayan. Ayan, starting na po ng aming pag-akyat. Ang tawag dito is 13 step. Akala ko magbibigay ka doon at nagdukot ka sa bulsa mo. Ayan, guys. Siyempre magdo-donation tayo, donation back. Very good. Parang akin na yung narinig ko na. Parang nakinikita ko, nakadikit na sa noo ko yung hagdan eh. Entrance. Diyan sa kanan ko yan. Dito. Paano pala to? Liko-liko pala yung daan nito. Hindi siya ano talaga. Wish upon a star. Ayan. Mag-wish ka na. Ayan, dito yung mag-wish ka kung ano yung i-wish mo daw. I-itcha mo dito. Nasaan ang coins? Saan kinukuha yung coins? Ha? O sa sariling barya mo yung ano, isasabog mo dito. Ha? Tapos wala na tayong barya. Nubos mo na. Yung sukli kanina. Hindi naman ano yun, hindi naman piso yun eh. Bakit hindi ba pwede piso ano? Ganda. Ganda ng lugar. Pangilang step na tayo? Step yes. Pangilan na? Ito mga ano to. Pangatlo na to eh. Guys, pangatlong step. Ay, pangatlong istasyon. Istasyon ba tawag doon? Hiningal ako. Pangatlong baitang. Ayun o. Hindi ko nakita. Ayan siya. Ayan o.
Ayun si Papa Jesus. Katulad noong pumunta ako sa mountain. Sino nasa likod ko magja-Jollibee? Kasi naman Nakakapangatlo na kami. Ilan pa? Ay, magja-Jollibee kayo lahat. sobrang taas. Nihingal na ako. Ayan. Dito na tayo sa station 5 daw. My goodness. Wala na yata akong hininga. Ayan. Doon kami galing sa ibaba. Ayan. Sobrang taas. Ayan. Ayan. Kaya pa. Hingal. Ay. May tumatawag nga. Saan? 6. Ayan, nandito na kami sa station 6 daw ito. Ayan. Okay. Nandito na tayo kay Mama Mary. Ayan. Aw. Ayan, station ano na tayo? Ha? Station ano na? Pang 9 na ba to? Malapit na tayo kay Papa Jesus. Pang 9 na raw. Oh my goodness. Ayan. Ay. Station 10. Dito, tatamahan ka nila. Sa wakas, narating din natin. Takot natin. Si Papa Jesus. Akit ka? Eh, hindi nakikita. Kami naka-ready na. Naka-ready na. Tara, let's go guys. Hingal. Okay, sundan kita. Thank you, Lord, for all you've done, for the battles you have won, for the love that never ends. You're my savior, you're my friend. Thank you, Lord, I give you praise in the storm and in the flame. Every heartbeat, every chord I sing to you. Thank you, Lord. Ano, bababa naman tayo ngayon. Bababain naman natin ngayon yung 300 step. Kaya pa ba? Ako di mo tatanungin. Nangangatog na ituhod ko. Pag hindi mo makiri, ikaw kikirihin ko. Hindi, kakargain mo ako pababa. Ayan, bababa na ulit kami. Narating na namin yung pinakang tuktok. Ayan. Ayun. Si Papa Jesus. Anong selfie? Anong selfie?
Ayan mo, picture sila mamaya na. Pipicture pa sila. Oo nga, pipicture tayo din. Kahit nakaupo lang tayo, okay na yun. Hindi abot. Dapat talaga doon sa baba. Kaya dyan, abot nga, tingin mo sa kanila, abot. Oh, ayan, sila nga nakakapag-picture eh, oh. Oh. Ay, Tara, tayo naman. Ayan. Hindi na kami guys makababa. Sobra. Parang nakakatakot. Ayan. O, dyan ka. Ayan, ayan na naman guys ang aming bababain. Ayan. tayo ng masarap na longganisa nila. Oy, dyan na, Michael. Wala ba surfboard? Pwede ko, ano po? Dito mag-jogging na. Jin? Narinig ko Jin eh. Parang may N yung dulo. May N. Tapos parang may yellow. Ayaw ko yun. Parang yung malamig-lamig. Oo. Sarap yun. Hi! Anyo! Hi! I'm 16 and 2 years. At hindi siya hindi pa ako. Huwag kumulong kaya. Ay, baloy ako! Ay, huwag ko sa inyo. Dami ka eh. Kami yung pork, si Ma'am Janisa yung chicken. Damay. Kami mag-ihaw ni Ma'am Chat. Pwede pa sana pumasok na sa mawas na yan. Wala, nang-shot na yun. Gagabihin na tayo. Ay, siguro kwarto-kwarto yun. Hindi nakuha yung giraffe.